Ayan. Para hindi sayang yung pinaglabahan. Makatipid-tipid. Unang ligo! Ito yung kay Kumaro. Ganyan naman ang tali. Oh, may tali na. Unang ligo nila. Kailangan mabilis lang. Saka mainit kayo, okay lang din. Hindi yan. Good, bait. Yeah, sarap nga. Hindi yan. Ay, hindi. Ito ko. Ay, dibe. Ganito lang kasi para mabilis. Wow. Finish na, pwede na siya. Yung isa, dalawa pala. Yung favorite ni Ate Jercel, si Cupcake. Nauna na silang dalawa. Ito, hindi ko alam kung anong pangalan niya. Ito kasi may one ata dito. Ito ang Pipi. Yan. Ito, pang-apat. Ito lang balbon. Yan. Kay Mark na lang ito. Total, kamukha naman niya eh. Wow! Di iiyok yun. Igo si Bibi Mark. Anim kasi sila. Wow! Mike! Oh, naligo na. Pwede na. Kumakain na yan. Maliliit sila ngayon. Next. Baho kasi. Hindi na. Ito talagang reklamador. Iyak na siya. Hindi na. Hindi. Huwag ka dyan. Dirty ka na ulit. Wait lang. Doon sa araw. Okay, sa araw.
Naligo si Adeng. Last na to. Ay, hindi na. Maawa. Ay, na. Wow, parang jacuzzi. Ayan. So, 6 lahat yun. At ito na ang pinakalos. So, ayun nga, ito na silang 6. Yan na sila. Siyempre, gusto nila dyan eh. Nagtambak sila dyan. Susunod ng mami. Yan. Yan sila, sige. Mamaya, sa lilim na yung mga yan. Di yan mapakali. Trip lang nila dyan siguro kasi nilalamig sila. Bagong ligo. Unang ligo. Unang ligo. Unang ligo. Yan ang ligo. Yan ang ligo. Mga patutoy. Papipi. Siyempre, sinundan natin yung nanay. Wala niya na may tsura. Ikaw ba naman magpadede ng 6. Naging model ng anatomy. Grabe, naging skeleton. Grabe pa, hirap nung 6. Tako pa yan, ha. Dati hindi ganito katawan nito. Kala nga namin, siya lang kumakain. Ngayon, tignan nyo. Parang hindi kumakain. Wait lang! Baby, kakatapos ng magkanin nitong mga baby. Oh, kawawa naman yung anak ko. Skeleton warriors. Kawawa ang ineng. Wala na nga salawal. Tapos, dahil pa nangyari, ano? Kalunos-lunos. Ako. Wow. Alis ka dyan, cupcake. Ang dami mong drama. Oh. Excuse me. Yan, alam nyo na kung anong nangyari na. Oh. Grabe, ang itim ng